nagmamadali ngayon. Lumipad na yung KK. Pasmado eh. Bert, okay. Ah, ikaw, ano, si Louie. Ano? Pasmado ka may ko. Final flight. Ano to, pindutin lang o hindi? Naka-on na yata eh. Final flight. Naka-on na ba yun? Yan, ako na yan. Nakating point big. Yung sinasabi yung final flight. What flight? Fly lang, fly. Fly lang na fly. Ayan o. Pwede mong pabagalin yung plane. Ah.